Samantala, idol, proteksyon kontra rabies upang maiwasan ang panganib na dulot ng kagat ng alagang hayop. Ito ang pangunahing layunin ng isasagawang libreng anti-rabies vaccination sa bayan ng Asingan. Target ng programa ang pet owners na may alagang hindi pa nababakunahan upang matiyak na hindi na madagdagan pa ang mga kaso ng rabies sa komunidad. Bukod sa bakuna, maaaring magpakonsulta at mabigyan din ng bitamina ang mga alaga para sa kanilang mga kalusugan. Nagpaalala naman ng Municipal Agriculture Office sa publiko na iwasang makisalamuha sa mga ligaw na hayop at agad na magtungo sa ospital sakaling makagata. Gaganapin ang aktibidad ngayong araw mula alas 8 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghalian sa Asingan Public Auditorium. IFM News. IFM News. IFM News.